Alright, ito yung 110. Isang piraso, may 130, 120. At meron din 100 pesos. Yan ang paninda ni Boy Bangus ng kanyang mga bangus na inyong mabibili sa Malabon. Gulyasan, no? Fresh gulyasan. 160 po yung per kilo. Terry, good morning po. Dito yung mga presyo, no? 150 tumpukan, kada piraso ay 150. May 140 at 160. Sa per kilo dito, 200 pesos sa mga bangus dagupan. Pandaing, 160 per kilo at 120 sa mga tilapiyang Pampanga, no? Eh dito kaya Ricky, magkano presyo? 180, 180, no? Ito yung mga lapu-lapu natin, no? Dito po ang per kilo ng mga isdang lapu-lapu ay 150 ang mga per kilo. At meron din po mga isdang binluan. $120 sa mga lumaan, 110 galunggong at mga tulingan. Isang dalagang bukid. Tumpukan simpo, no? 19, kunin mo rin sa 90 100 pesos lang to tumpok. Dami, oh. Fresh na, ano. Ito tayo para makita mo naman. 140, no? Sa mga dalagang bukid sa tumpukan. At mga turahan. Sa tumpukan po rito sa Malabon Fish Market. Ayan po yung kanilang mga latag, no? Sa halagang 100 pesos. So, good morning everyone. Tayo pong muli ay nagbabalik dito sa Malabon Fish Market para sa mga panibagong update na ating i-update sa kanilang mga latagan. So, nandito tayo sa pwestuhan ni Boy Bangus at update natin yung kanyang mga kada piraso na binibenta sa ating mga mamimili. So, samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer. So, tara, let's go! Shout out kay Boy Kasoy. Alright, ito yung 110. Isang piraso, may 130, 120. At meron din 100 pesos. Yan ang paninda ni Boy Bangus ng kanyang mga bangus na inyong mabibili sa Malabon. Busy si Boss Maeng, wag natin kausapin. Narinig na natin na. Alright, so dito tayo kay Boy Kasoy. 160 per kilo. Ayan, good morning sa iyo. 160 ang mga per kilo ng ating mga pusit, kalawang. So ilalatag na ni Jeff yung kanya mga panindang galunggong, alumahan at isang matambaka. So may nakasamang pusit, masarap na i-adobo, pipiliin niya lang yan. Ayan, no, kasama sa mga latag niya ng mga galunggong, no. So medyo nililinis niya pa yung kanyang pwesto. Ilalatag na po yan ni Boss Jeff. Ayan. Jeff, di rin pala totoo yun. Di rin totoo. Nagbakasyon pala siya sa Bicol kaya hindi nagtinda. 77. Ayaw aminin. Totoo kaso na-scam. Ayan yung mga galunggong niya. Pwede mamaya na, be. Ibilang na kami. Ha? Ibilang na sila. Jeff, thank you. Thank you, salamat. Alright, so dito naman tayo sa latag ni Boy Putik. Ganda ng hipon ni Boy Putik, oh. Boy Putik, magkano kilo hipon mo? Magkano kilo? 300 pesos, napakaganda ng ano, oh. Boy Putik, ang tatagan na hipon. Tapos 370 golden pompano. 120 sa mga bangus natin dito. At 140. Yan yung mga latagan dito ni Boy Putik. At 100 pesos. May 90 pesos. 130.
Yan po yung per piraso na bentahan po dito ni Boy Putik na kanyang mga bangus sa Malabon Fish Market. 80 pesos naman dito kay Boy Tilapia. Pangmasa pa rin tayo. So shoutout sa iyo Boy Tilapia, good morning. Good morning. Shoutout sa iyo Boy Mangga. Wala ka ng mangga ngayon. Sige ba, boss? Shoutout sa iyo. Shout out. Ayan, good morning. Ako pa rin ang bangus, wala. Ayan, ikaw pa rin ang bangus na may hawak. Hawak mo pa rin ang bangus. Kaya wag mo gagawin yun niya. Ako lang nga. Opo. Pangmasa pa rin tayo. Ako kayang halaga. Ayun ang sinasabi ko. Daldal. Shoutout po, bossing. Good morning. Shoutout po, good morning. Boy Tilapia, bachi na ako. Thank you, thank you. Alright, so update naman natin yung mga latag dito, no? Ni Moy Moy. So, Moy Moy, shoutout. Ganda ng kanyang mga gulyasan, no? Fresh gulyasan. 160 po yung per kilo. Oo, ganito kalalaki lang, oh. Fresh gulyasan ni Moy Moy Palaboy. Quality, oh, ang ganda. Good size. Pamahal na ang isda. Pawala na galunggong eh. So ito yung mga gulay naman po dito. Ang sitaw ay 20 pesos. Wala na. Si ano nga, hindi nakahango eh. Wala daw. Taas daw ng presyo ngayon eh. Tanghali na ngayon, mataas pa yung presyo. 7 nga sa banyera. Oo, taas daw. Mataas na naman ang mga isda. Matalang nung nakaraan, 1,000 lang. O diba? Ano eh, 8. Eh ngayon, napakataas daw. Salamat mga Lodi, thank you. At ito yung mga presyo din ng mga sitaw natin sa Malabon, no? So shoutout sa'yo, good morning Dayan. Good morning. Hello. Good morning. At ay balunan po rito. Ang presyo po ay 140 kada balot. Ayan, no? Wala na silang mga pals na manok. Ayan po, puto-puto po yung natira. Salamat! Ganda ng mga tatampal natin dito. Oh. Tapos tipon dagat, pusit, bisugo, paninda po ito ni Vito sa Malabon, no? Tutulungan mo na lang ako. Tatlo naman. Tatlo. Tagal mo. Babalikan ko ah. Tapos mga pahong natin dito, ito po yung mga kada takan, ito tabo. Ayan po ay 100 pesos. At talaba. Ako, tipid. Ganito rin po yung mga presyo niya, no? 100 pesos po yung mga kada takal o tabo, no? So 270. Yan po yung mga hipon natin sa Malabon. Tapos yung mga kilo naman ng mga tulingan ay 100 pesos. Tulingan dito sa Malabon, no? Dami. Thank you, ate. Saan natin lalagay yung ipon mo, te? Dito, harapan lang mo. Pogi. Very good morning po.
Dito yung mga presyo, no? 150 tumpukan, kada piraso ay 150. May 140 at 160. Sa per kilo dito, 200 pesos sa mga bangus dagupan. Pandaing, 160 per kilo at 120 sa mga tilapiyang Pampanga, no? Eh dito kaya Ricky, magkano presyo? 180, 150. 180, no? Yan po yung mga pink salmon head na inyong mabibili sa pwesto ni Kuya Ricky. Kuya Ricky, salamat po. Thank you, thank you. Shout out po. Good morning. Alright, yun po yung update natin sa mga latag dito ni Kuya Ricky sa Malabon Fish Market. Kung may nagustuhan po kayo mga isda, ay puntahan nyo lang po siya dito sa bandang ibaba, no? So, eto naman yung mga latagan dito ng mga hipon. 280 lang yan na. 280. Mura-mura per kilo ng hipon mo, pogi. Ayan po, no? 280 sa per kilo ng mga hipon. Ito dito kasi yung mukha. Hindi lang. Alright, dito naman tayo sa mga iba pang latag, no, na ating may update. So dito 250 yung mga hipon. At tumpukan po ng mga tilapia Batangas. Yan po yung mga presyo, no? 100 pesos tumpukan. At dito yung mga pusit natin. Ang presyo ay 220. Tortillo ay 120 per kilo. So ito yung mga baby pugita. 100 pesos ang mga per kilo. Pusit kalawang 130. Ito yung mga lapu-lapu natin, no? Dito po ang per kilo ng mga isdang lapu-lapu ay 150 ang mga per kilo. At meron din po mga isdang binduan. So ganyan kamura po yung mga bentahan po, no, ng kanilang mga isda dito sa Malabon at mga pusit din po sa kanilang mga latagan. At ang per kilo dito ng mga hipon naman ay 250. 250 per kilo. Yun pa rin po, 250. At yan po, ito po ka ng tilapia, 100 pesos. Ay, Kuya Lando. Good morning po. At ito yung kanyang mga hipon naman ay 280 ang per kilo, no? So yan yung mga in-update natin sa kanilang mga latag. Nasa Tilapia Batangas na tayo. Ayan, ha, mga latagan po dito, no? $110 na mga Tilapia Batangas dito sa kanilang latagan. Ayan, boss. Ay, Laki ng mga tilapia, no? 110 lang, 110. So mura pa rin ang mga Tilapia Batangas. Yan po yung mga black pompano at mga latagan dito ng mga bitugo. 120 per kilo. Ayan ang mga presyohan ng mga latag dito, no? 280. Eran ka ng mga galunggong mo ngayon? 120 ang per kilo ng mga galunggong dito ni Eron, no? Ganyan kalalaki po yung galunggong niya sa halagang 120 at ang mga per kilo dito ng latagan ng hipon ay 280 per kilo. Limasag. Pre, magkano limasag? 150 per kilo. Ayan, 150 per kilo ng mga limasag at meron din mga kupita. Alright, ayan po, no? Mga tinumpok na po, mga isang bitilya. Kasi po yung mga isang bato, no? Good. Tapos 100 pesos. Tumpok. At ito pa yung mga latag nila, oh.
120 sa mga lumahan, 110 galunggong at mga tulingan. Ito mga tortilla natin sa Malabon. Ayun, ayun. Sarap yun tayo, sigang tayo, kaya pangarin ka talaga yan. Good morning, Boss Ed. How are you? Meron kami dito mga may maya, 150. Ayan, ang mga presyo. Alimango, 200. Bubuli. Tapos mga isang dalagang bukid. Tumpukan simpo, no? 19, kunin mo rin sa 90 ang 100 pesos lang to tumpok. Dami, oh. Fresh na, ano. Ito tayo para makita mo. Yan, 100 pesos. Sa'yo pala, te. Uno 4 lang natin. 140, no? Sa mga alimasag natin dito sa Latagan. Labahita, 100 pesos. Yan po yung mga tumpukan, no? At 180 po sa mga ating lapu-lapu. Shoutout po sa iyo, Don Ramon. Good morning po. Alright, dito tayo sa mga Latagan ng bubuli. Yan po yung laman ng bubuli. Magkano kilo? 120 yung mga per kilo ng isdang bubuli rito, no? At yung mga tumpukan po natin. Ayan, mga isda, snapper, mga isdang bato, no? Na mga biyahe. At may pagi, dalagang bukid sa tumpukan. At mga surahan. Sa tumpukan po rito sa Malabon Fish Market. Ayan po yung kanilang mga latag, no? Sa halagang 100 pesos. So, tawid na tayo at na-update na natin yung kanilang mga latag dito sa bandang dulo. Shout out! Good morning! Mais na paninda mo, ha? Mais na! Okay, thank you, thank you. Shout out po, good morning! Good morning! Alright, so 90 pesos dito yung mga tilapiyang Batangas, no? At dito yung mga presyohan, 90 pesos din po. At ito po yung mga latag dito ni Paring Botoy. 260 to 80 yung mga kada kilo ng kanyang mga hipon na inyong mabibili dito sa Malabon Fish Market. Murang-mura. Murang-mura na, no? Guwapo pa nagtitinda. Ayun, guwapo pa yung nagtitinda. Wala naman si Pare Agustin. Wala dyan, no? Sa kabila. Kumusta na yung inaanak natin kaya? Nakakombine pa rin. Pre, thank you, ha. Alright, iyan po yung ating update dito sa Malabon Fish Market ng kanilang mga latagan na inyong mabibili, no? So, mura pa rin ang presyo, pero mga sa susunod na buwan yan ay medyo may pagtaas at paggalaw na ang mga presyohan dito sa Malabon Fish Market. Medyo tumataas na raw ang mga presyohan dito sa Market 3 ng mga hanguan po ng mga isda na inyong mabibili. Kaya, syempre, dito sa Malabon Fish Market, tumaas man yan ay medyo kaunti lang at hindi naman ganong kataasan. Makakatipid at makakasulit ko pa rin sa kanilang mga latagan. So, ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and busy po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.